Tawagin na natin ang mensahero ng Panginoon, Pastor David. Salamat, Mrs. Tungkol po doon sa mga nagsalita kanina, may kasamahan sila na nagsalita sa akin kahapon. Sabi niya, ang pangalan niya si Eric. Naghiwa-hiwalay na, di ba? Tapos, naiwan siya at sabi niya sa akin, Pastor, pasensya po, hindi ako makaka-attend ng ngayon nga dahil uuwi siya ng Quezon. 3 weeks uwi ako ng Quezon na. So sabi ko, kausapin mo si Tita Adair, si Ate Adair, at siya kasi ang nasa administrative natin. So nag-usap sila at nung pupunin na niya, ang tagal-tagal niyang naghahanap sa bag. Bukas ang sipit, bukas ang ganito, hanap, anong cutting to, ganyan. Alam niyo na ibig sabihin, hindi po niya matagpuan yung wallet niya na iuwi niya sa kanyang pamilya. At lumabas po siya nung sundan ko, naghahanap dyan sa may parang patio ba natin yan, sa may garden dyan, sa may plant box. Naghahanap siya. Ano ka mo hinahanap mo? Alam niya, umiyak na siya. Kasi nawawala yung pouch niya. At sabi niya, sa alas 2:30 pa lang daw nandito na sila for the dawn watch. Tama ba? Alas 2:30. Naghihintay sila na magbukas ng pinto. Tapos kumain sila sa gawi dyan sa burger machine. So, kinuha pa niya yung 500 pambayad. Tapos sinuksok niya sa bulsa niya. Pero ang lahat ng yun, nawala. Ang ganda-ganda ng sinasabi niya, no? Na magbibigay siya ng ikapo. At si kanina, sanay ako kay Akong. Ano pangalan ni Akong? At balak niya nabigyan ng 100 yung ipaabot kay Raymond. At kung naiabot niya, nalaman na niya na nawawalan siya. Alam po ninyo, ang gaganda ng mga testimony nila, mga patutukan nila at ito iuwi pa sa anak. At nung nag-usap na kami, sabi ko, may mga 7,000 yan, ano? Sa totoo po, Pastor, 6,500. Kasi yung 500 niya, ibibigay niya sa church, ibibigay niya kay Lord. Ang kalungkot, di ba? Maraming bagay na minsan ay masalimuot, pero alam po niya, ang Diyos natin ay Diyos na matuwid. At oo, siya ay Diyos ng pag-ibig, pero siya po ay Diyos na may prinsipyo. Ibig sabihin prinsipyo, kung ito ang gagawin mo, ito mangyayari sa iyo. Kung ito ay hindi mo gagawin, ito mangyayari sa iyo. Wala pong problema sa ating Panginoong Diyos. At ang ganda-ganda nung nangyari sa Kanya. Alam po ninyo, kung sabihin sa inyo ng Diyos na ibigay mo yung 7,000 sa isang taong ito, hindi po natin maibibigay. Kahit sabihin pang 700.
Pwede pa siguro 70 pesos. Pwede pang maging maluwag. Pero yung ibigay mo, hindi ko sinabing kinunan siya ng 700, ng 7,000. At kung saan man mapunta yung perang yun, maaaring ito'y sumpa o pagpapala. Bakit sumpa? Dahil pinakitaan siya ng ikasasama niya. Pwede namang binigyan siya dahil ang Diyos nadadama ang kanyang pangangailangan at walang taong makapagbibigay ng 7,000. Ako po, right away, kumbaga nagkautang ako kay Ate Adel ngayon dahil bluntly sinabi ko, bibigyan kita ng 3,000, ano man yung matanggap ko bukas. Napakabigat po yun. Pero nung may naunawaan pa ako, alam ninyo, hindi pala porke tayo ay gustong magbigay, magaan na po ang loob ko sa mga libo-libo. Nasanay na po ako ron. Dahil gusto ko pagdating ng tamang panahon na ang economy ang mag-fail, mag-collapse talaga, meron akong madudukot dahil ako'y nagsusuksok. Pero hindi po pala ganun yun. Kinakailangan din, ilalagay mo rin ang iyong salapi sa tama at kung ano yung nararapat. Mga kapatid, ang ibig ko sabihin, meron palang itinuturo kay Eric, ang Diyos. At kung bakit nangyari yon, marahil alam ng mga taga-Nazarite, kilala nila ang bawat isa. Pero tayo, kilala natin ang ating sarili. At kung meron siyang nais na ituwid sa atin, alam po ninyo, kahit maganda pa ang ating motibo para sa anak, maibili man lang ng damit sa Pasko. Minsan po, napakalungkot. Pero, hindi niya mapigilan yung akapin kami sa pagpapasalamat niya. Dahil sa kabila ng lahat, mayroon po siyang natutunan. Tandaan po ninyo, ang ating Diyos po ay Diyos na matuwid. Hindi nabasa kanina ni Ate Adel yung ang ating verse for today, pero samahan niyo muna ako sa Matthew chapter 2. Ito yung isi-share niya sana kanina. Matthew chapter 2. Now when Jesus was born in Bethlehem in Judea, in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is he that is born King of the Jews? For we have seen his star in the east, and are come to worship him. When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born. Number 5. And they said to him, In Bethlehem of Judea, for it is written by the prophet, And you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor that shall rule over my people Israel. 7. Then Herod, when he had privately called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared. And he sent them back to Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring me word again, that I may come and worship him also. 9. When they had heard the king, they departed, and lo, the star which they saw in the east went before them till it came and stood over where the young child was. When they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. And when they were come into the house, they saw a young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented to him gifts, gold, frankincense, and myrrh. And being warned, ganito na lang. So ito pong ating binasa, kadalasan ay alam na natin at inaawit pa natin, natanaw na sa silangan. So, ito po ay hindi tatlong hari. Para maituwid po natin ang Word of God, hindi ito tatlong hari, ito ay wise men at hindi sinabi kung sila'y tatlo. Tingnan niyo yung Bible niyo.
Masyado sayang nasanay sa mga pagsalin-salin sa atin. Hindi sila tatlo. At hindi sila hari. They are wise men. Okay? So, nakakatulong po ang Bible. Yeah? Nasanay na sila nun. So, ang kanilang naging guide ay ang star. Actually, sila po ay mga astronomers. Naniniwala sila at kung bakit sinusundan nila yung tala, they receive something from God. Na, kumbaga kung ano yung nangyari sa iyo, sa kanila ay star ang naging simbolo. Sa iyo, maaaring ang star ay isang tao na nagbigay ng panahon sa iyo. O sabi nga kanina ni Richie, nagtataka siya bakit 2 years na siya. Samantalang hindi siya nagtatagal, yung pala, nagamit na tala. Nagamit na simbolo para makita si Jesus sa Nazareth. Kahit ba wala pang bali-bali doon sa iba, kay boss meron. Tama ba? May bali ba kay boss? Oo, kaya masarap kay boss. Now, so malaking instrumento po yung may nagamit sa atin, pero hindi po doon natatapos. Ang pinakamasarap sa kanila, dahil nakatanggap sila ng grasya, nadala sila kay Jesus. Ito po'y malaking grasya na katulad natin kung ating iaakma. Ating isip-isipin kung paano ba tayo nakarating dito. Minsan may nananalangin sa atin, anak natin. Sila'y naging tala na nung hanapin natin, sinundan natin yung tala, na-point tayo kay Jesus. Salamat sa mga tala. Salamat sa mga naggabay sa atin. Pero ang pinakamasarap po, yung dahil sa kanila, pinakamasarap yung natagpuan natin si Jesus. Alam niyo, si Haring Herodes, nung marinig na doon pala sa lupain nila, meron pang mag-take over o magpupudita sa kanya. Kasi ang sabi, nasaan yung hari? Meron pa bang ibang hari? Siya na. So dahil doon, naano siya, na-threaten siya, sabihin niyo sa akin kung saan yung natagpuan. Alam niyo, ang ginawa nila, hindi sila bumalik. Bakit? Natagpuan ko na yung mina. Di ba? Natagpuan ko na yung kaligtasan ko. Natagpuan ko na. Tapos, ganun-ganun lang. Siguro, sinabihan din sila na, huwag na nga dahil maaaring, o kaya, napansin nila, baka yung mukha ni Haring Herodes, nagngangalit. Marunong naman tayong kumilatis, di ba? Ng kapwa, kung totoo siya o hindi. Di ba? Marunong tayo. At dahil doon, alam niyo ginawa nila, mga wise men na sila, meron silang bagay na ginawa. Ipinakita nila ang kanilang gratitude. Meron silang ibinigay. Kung ito man ay prophetic na gesture na mangyayari sa mga hinaharap natin, ang kanila po, hindi pa man nila alam, natuto na silang magpasalamat sa Diyos. Alam po ninyo, sa buong Navotas, itong buwan ng Disyembre, salamat sa Diyos kasi inilalagay niya sa puso at isip ng ating mayor dito sa Navotas na kada buwan ay mayroong mga tema upang tayo ay maibalik sa ating morality. Nung nakaraan, honesty. Nung nakaraan, may mga, ngayon po, gratefulness. Ano ba yung gratefulness? Para bang ito ay isang gratitude, para bang isang appreciation. Sabihin ng gratefulness, pasasalamat. Ano? Thank you. Pasasalamat. Thank you card. Mua. Ha? Pero alam niyo Tagalog niya? Pagtanaw ng utang na loob.